Mag-iisang taon na nang ipakilala ni Governor Ramon B. Gico III ang corporate farming. Ito ang pagbubuklod-buklod ng mga magsasaka para mapababa ang gastos ng mga magsasaka at mapataas ang kita at ani ng mga ito. Sinimulan ito noon sa Calasiao, Binalunan at Asingan. Agad namang nakita ng mga magsasaka ang magandang resulta nito. Mga fertilizer na nakukuha lang, hindi na kami kumukuha sa kumbaga yung tampa sa Maganda po ang pamalakad ng ating gobyerno, lalo-lalo na ating gobernador. Ang corporate farming ipinakilala na rin sa iba pang bayan gaya ng Barangay Cabatuan, Alaminos City. Dito, 22 magsasaka at 20 ektarya ng lupain ang isinailalim sa corporate farming. 1 week kayong pagitan, dapat nakatatlong po kayong lahat. Ganun. Para kung may sakit yung isa, parang makukuha natin lahat, mapupuksan natin lahat. Ganun. Sa dati po ako, nag-i-inbreed po ako, hindi po ako nag-hybrid. Ngayon, puro hybrid po lahat. Nang tulong din para sa amin, ma'am, kasi nadoble po yung ani. Pag wet season, parang 120 po. Tumaas siya, ma'am, ng halos kalahati. Kasi nag-ani po ako ng dito, 221. Ayon sa gobernador, maganda itong oportunidad para sa mga magsasaka na nais pang mapaunlad ang kanilang buhay at paraan ng pagsasaka. Mas mura ang cost to produce giving a higher yield. So proven na po yan, so we're promoting yung consolidated and corporate farming. Saka dapat block hindi yung hiwa-hiwalay Kung matagal natin yung mga pilapil, tapos mag-issue na lang tayo ng certificate ng na-drone natin yung parcel nila, yun yung proportionate and equivalent out of the profit na may yield doon sa harvest. Tiniyak din ng gobernador ang pagtutok nito sa epekto ng El Nino sa sektor ng agrikultura. Mainit pero buti na lang at umuulan-ulan kahit papaano. So alam naman ng DRRM yan, sabi namin ang mandate is that if dumating sa level na kung buong probinsya na ang affected, we can anytime declare a state of calamity. Pero maganda, hindi naman dumating sa puntong yon at timing at umuulan-ulan naman. Katuwang ni Governor Ramon B. Gico III sa pagpapakilala ng corporate farming, ang Office of Provincial Agriculturists at mga iba't ibang LGUs sa probinsya. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.